Kaya sa motor nyo, nananahimik yung motor nyo eh. Kaya nga. Pare, ano na naman yan napulot mo? CRF. Patingin nga po, sir. Okay. Kanina yung tapaludo, wala na. Nasaan yung tapaludo kanina? Tinapon na ho yun. Tinapon na. So ano na naman po ito? Sa side. Oops. So yan. Ganito po mangyayari sa mga motor nyo. Oh, isip-isip kayo pag oh. Huwag na kayo mag-trip. Ayan pa. Kasi ganyan mangyari sa motor nyo. Ayan. Salita na si Kernel. Balik natin. Balik niya. Pwede naman pala ibalik. Kala ko pa naman wasak na. Ano sir? Alam ko KTM lang nakakakyat dyan eh. What do you think, sir? Pare, siyempre mo na. Tapos dito ka rin bababa. Ay, siyempre. Akala ko dito. Hindi pa nagtatapos dun sa yung paghihirap mo pag nakakyat. Ayun Si Boss Ruel. Ina, doon lang oh. So guys, wala po nakatira nitong hill na to. Anong tawag dito, boss? Marlo to hill. Marlo 2 hill. Marlo 2 hill. Kung nakakit mo sana, Vidor Hill na yan. Kung ito pala, wala pa nakakyat dito? Kahit kayo? Kahit ko rin, di ba? Ha? Hindi namin kaya yan. Tangina. Kulang ang buwelo. Dito nga kay Ronald ang pwesto. Wala, gagapang. Dito pa lang, segunda ka, wala na eh. Gaganon. Ata, osto, ata. Pangina, mulai malasigi ang hala. Animan. Yun, doon, yung nag-uuno doon, doon. Okay, 5 PM na, natalog pa kami ng gubat. Talagang hard trail mga boss. Kita nyo naman, mga bato-bato. Mukhang gagabi na kami nito. We're in the middle of nowhere here in Balungao. Grabe. Dirt is really good. Sobrang gnarly. Bato-bato. Grabe. Okay. 5 PM na. Mukhang ini-scam kami ng mga taga dito ah. Ayan, yung mga yan, oh, yung mga nandun, oh, scammer. Dadagdagan eh, yung matangkad. Akala ko pa uwi na, mga boss. Mali, nagkamali tayo. Grabe. Okay, downhill siya. Yes. Actually pagod na ako eh. Parang hinihila na rin ako ng motor ah. Nagra-ride kami. Start kami 9 AM pa. Kaya medyo pagod na rin na lahat. So ayan. Bonito. Alright. Yes, with my idol. How are you, boss? Grabe no. Meron pa yan sir, pagkatapos ng dam may pakyatan. Ano yan? Pag ganito? Oh. Ilang akyat? Dalawa. So pagka ganyan mo, kaliwa. Kaliwa, tapos diretso, tapos may packet na naman yan.
May pakil na naman. So, din nyo naman kami binubudol, boss. Napagod. Pero sa racetrack kasi parang matagal ng 15 minutes na round eh, no? Saka speed. Ah, oo. Ito kasi ayaw niya, no? Iba talaga dito sa Balongaw. Ano dito, endurance. Susubukan niya yung strength mo, lakas, sa init. Yung galing, oh. Doon kinuha, oh. Pwede pala dun. Pero at least, may nakasabay tayong KTM. DT lang ang malakas! Kalam! Woo! Tsaka yung mga boots na ganyan. Magpapalit na ako ng boots. So mga boss, tandaan nyo yung mga pagmumukhang yan. Yan. Pag sinabi nila mga basic, kabaliktaran. Kaliwa ha, siko. Okay, tira. Nice! Nice. Lakas talaga ng mga taga dito sa Kalam. Fights ko. Okay na. Taas natin. Nakaten. 1, 2, 3. Okay. Para ka naka-primera pare. Mag side stand mo tayo gawan, Paps. Side stand mo yung sayo tapos yung pataas mo. Okay. Kulang pa bato, kulang bato. Tanggalin mo to, tanggalin mo yung batong yan, pare. Yan, tanggalin mo yan kasi yan. Primera. Primera. Pagkalam na ba, Paps ha? Aliwan sa amin hataw. Sige, higit pa. Higit mo. Mabilis. Masyadong mabilis. Okay. Dikit pa, dikit mo lang. Dikit mo, dikit nyo pa yan. Yan. Matutumba na yung KTM. Doon ka sa kabila, pare. Doon ka sa kabila. Kontra mo yung kay... Kontry mo. Yan, ready. Ako. Pare, ate limam ha. Ate limam dito na. Hindi, sige, okay na ba man. Yan, yan. Dikit pa. Sumobra kayo, ano, yan. Yan, yan, yan. Okay, ready. Huwag mong bibilis ang Pops, Richard. Sakto lang. Sige. Doon na mo din sa pang. Okay. Time check, 5:30 na ata. Medyo paggabi na. Ang problema nito, walang ilaw si Papa Richard. Japors, bago muna ano. Pero actually, gagayahin ko siya. Pero ngayon, na-realize ko, wag na muna. Ay hindi, pwede rin. May walang kindikin ha. Papa Hendrix. Yeah. May silaw. Balibali man. Ayan, kami tatlo na lang naiwan dito. Hindi pa kami makakyat kasi yun doon, hinihila na si Sir Dax. So wala, kahit wala rin, useless. So ayan ang view dyan. So galing kami sa taas, bumaba kami dito, tapos aakyat kami doon. So yun, gabi na. Anong oras tayo nag-start pare? Nag-trail? 10 daw ata eh. 10, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 8 hours. Okay. Patan. Paruso. Okay ba ito man? Na-clutch lining yung isa namin kasama. Kasi pinanghatak niya ng KTM. Anong motor yan sa'yo pare? XTZ 125 only. XTC 125 only ang baon. Pinanghila ng KTM. Ayun po, na-clutch lining si Idol. Ang pogi mo. So ngayon, di namin alam paano kami makakalabas dito. Kasi may isa pa kaming kasama. Nasa baba. Ay madilim na. Baka di niya na makita yung daan.
Kasi inuna niya yung Japorms bago use. Napaandar natin yung KTM sa wakas. So isa na lang problema natin, yung kay Sherwin. So sinong hila kay Sherwin? Itali na. Ha? So yun. Dinabi na kami. Para ilawan mo nga. Sagawad. Mabis yung gagang pre. Kasi dito napapatak na. Richard. Wala siyang ilaw eh. Talagang ano. Hindi kasi single na. Malapit na rin tayo. Kaya lang problema yung iba walang ilaw. Ginabihan na kami. Ginabi na kami dito sa taas. Balonggaw. Kasi nagkaabire yung mga ibang motor. Kaya yun. Siyempre walang iwanan. Ang mga saklap, ginabi na kami. Medyo pagod na rin kami lahat. Tsaka gutom na. Wala na rin tubig. Sana makakyat na lahat. Ito na yung mataas pre. Oo, sir. Okay na. Richard eh. Lalabas na tayo dyan. Malabas na tayo. Yes, salamat. Woo! Ayan na po, si Richard. Straight lang. Thank you. Okay. Pahinga muna. Ano? Yung plato ko may ano ka dyan. Yung Pahinga muna, pahinga. iron wrench. Boss, walang ilaw. Kaya ang ilaw niya, ayan. Cellphone. Yun lang mahirap. Mr. Bonito. Yes po. Ay, ito ang sinasabi ko. Si Mr. Bonito kahit saan humihiga yan. Opo. So ito guys, ginabi na kami. Buti may bahay kubo dito sa taas. At wala na, wasted na kami lahat. Sir, what can you say about the experience in this type of sports? Maganda po ang problema, throttle po. Patay. Hindi pa po, ayaw bumalik. Walang throttle control, importante po. So hindi advisable yung kinabit mo? Hindi po, laos. Okay. Ano po ba yung kinabit nyo? Pro taper na class A lang siguro yun. Okay. Pero kung sinabing class A, hindi ko na kukunin eh. Alam mo naman tayo, may pambayad tayo dyan eh. Oo nga eh. Yun na. Nagkaroon to rin ng aberya. Oo. Nasira to yung laro mo, ano? Dapat ang ilalagay as service or... Yeah. Ano ba yung may ibang mamahalin? Hindi, yung may pro taper naman na Oh, yun. Yan. Yung original. Oh, Original. service, tama. Buhay ng hardware ay Masayang tunay! Masayang tunay! Ayun guys, inihila na yung... Ano to? Yamaha? Ayan, kasi na clutch lining siya. Pero wala naman siya kasalanan talaga kasi pinanghila rin niya kanina. Kaya the best pa rin si Papa Sherwin. Hero ito, hero. Hero, yes, exactly. Hero The bike. Hero bike. Ayan o. Naalis pa yung kanyang Palikpik. palikpik sa likod. Pero maganda yung kanta niya pare ah. Nagustuhan ko yun. Sino nag-compose nun? Si... Papa Jepoy. Papa Jeboy! May compose ka na naman ah. Yes! Gusto ko solo mo. 1, 2, 3, go! Ang buhayan ng hard trail ay masayang tunay! Woo! Masayang tunay! Woo! Pauwi na kami. Ilaw. Susunod yan. Sino pa? Iskala, bonito, paglemi ka. Ayan, nag-endure ka namin. Shit. Konti na lang. Putang ina. Naging konti ito, tangin. motor yan kagawad. Ha? Ito to. Sige pa. Okay. Sige nga, gawin mo lang ya. Pare, ako timang gulo kasi. Ang salat ta, sa manggoyer. Pwede mo yung motor ko man. Bangking ba making ko. Nantak ko ang gulo. Sige, sa limang goyer. Okay, shit.
Okay, takir tayo. Siyempre, takir nyo pa. Tali mo, Tor, ako maghihila. Yan, dyan. Paglay kagawad. Nga po. Yan silong. Nga po. Yan tagoy. Yan silong yakin mo. Atay. Hindi, okay natin. Ducktail. Oo, okay natin. Dito na. Bilang tama laba, sandalisit. Yan, hilahin na lang natin. Yan. Ali mo. Okay natin. Sige, ako na Pail mo yung motor ko. Tiko, may ano pinatutunta na. Okay. Bali ako magdadrive ditong kay Kagawad. Okay na. Bali hila ko yung si Sherwin. Okay, gamit ko XR200. Okay. Medyo di ko kabisado itong kay Kagawad. Putang ina. Ano to, rolling na? Rolling na yan? Ha? Ano yan, downhill? Sige. Sige, mauna ka. Finally, nakauwi na rin. Yes! Salamat sa panonood nyo sa aking vlog. See you ulit sa susunod na rides. Thank you, bye-bye. Maraming salamat. Arigato. Thank you for watching. Thank you for watching. Okay. Balunggaw. Alright. Ang helmet mo eh. Malasiki boys! What's up? Ocho. Dirt is good. Dilogan. Ne, aginan ka, Kagawad. Amo titiris-tirisan niya. Tani, mamalto ka tampol niya. Lasi ka. Sinasakay na yung motor. Motor. Okay ka to. Abala ko asibig ka, malaya yung play rigs mo. Alam mo lang tulakan na. Aputan. Aputan. Kal, ba't pinutol mo? Hindi! Wala akong mapakan eh. Oo, tinula mo. Ano nga ko? Agi ka to, bala ko asibig malaya. Malaya. Ande! Paalo yan, sinaliw ko! Kaya lang kami. So may kailan dito, Bons Kambingan. Dito sa may Balunggaw. Ano to? Babay po. Adobo. Adobo? Ayan, kambing yan. Balunggaw Hot Spring Resort. Okay, diretso pre. So may kausap tayo ngayon mga boss. Isang reporter. Sir, ang tingaran nyo, akin bali-bali boses yo. Bonito. Pigari pustahan dito, pigari natutop yung pustahan dito. Bonito. 1,050 po. 1,050 kopya. 1,050 kopya? Kaninong pusta po yan? Kagawad, Arvin, may Winston Banag, may pagto, may waste pack. Ingkarga tula. Ano dyan akyatan, kapit ako tuya. Saban, di man, pustaak. Sirin. Jatara, paraw! Di kasantay sirin natan. Noon tinagawa dyan natan ay. 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Nalnala to. Kasing hangga po to ha. Yeah!
sabi mo? Hindi ako nagkamali sa XR. Yeah. XR. Tumatama tayo kanina, si Bam nalapag. Nice one! Yun oh, tulong-tulong. Wala na, hindi mag-touch. Sige, tulak na lang. Yes! Malapit na. Kita ko ng 500, yung XR 200, di magiging XR 700. Siya na tawag. Yay! Boom, boom, boom! Parang wala! Sisew! Boom! Balik ka! Papa Jepoy. So itong next, abangan natin. Malakas ng kalaban, sige. Yes! Apakalakas, malasigi lang ang malakas. Pilo. Hindi, dito ka. Wala na pilo. Oh. Kanyari, Spax Barry, makurin niya. Pare, aming buta, ka na kukurin niya. Ano masasabi mo sa box? Madulas. Mabuti pa yung Buta, hindi madulas. di na mo. Walang dulas. Wala. So, ganyan silang kumain. Ayan oh. Anong kagawad? Malamig yung coke mo? Tingnan nga. Ayun oh. Galit na galit yung mga kumakain. Ang dami niyong ulam ah. Oo, syempre. Youngstown. Yung Corned sili beef. na may suka, automatic Sili. may patis ata itong nilagyan ng sili. Yung sabaw ni Hendrix laging mainit oh. Kasi babad sa araw. Galing yan sa trail. Ito na. Nakita ka? Oh, saan mo na kaya? Bingo corned beef. 6, 8, 10. 210. Sakto. Okay natin. Okay, kunin. Ibang klase itong Balongaw. Ito ang trail na pinakamainit sa Pangasinan or sa North, para masabi ko. Sa dami ng pinag-trailan ko, iba yung humid dito. Kahit nasa gitna ka ng mga halaman na to, nakikita nyo ang init pa rin. Iba yung parang nanggagaling sa lupa yung init. Tag-ina, iba yung init dito. Di ba ang init? Kahit nakasilong ka ng putang ina. Ha? Bigay bigay. Yan ang mga power nito mga to eh. Yan. Yun oh. Power lang yung masyado. Iba ka Lods, tangina. Ayop din. Naku puta. Ano pare, titry mo yan? Nagdadalong isip ako. Sobrang taas mga boss. Yan o. 450cc KTM, di kinaya. Alright. Good morning, Sir Dan. Hey, good morning. Nako. May kasama tayo artista ngayon. Welcome to our YouTube channel. This is Team Sawyer ng Dagupan. Yes, Team Sawyer ng Dagupan. Exactly. Baba nila yung mga motor. Yan. Tang ina, lakas ni Torx ah.
Oh. Yan. Oh, forma. Kompleto na. Hangin po sir, nasobrahan ng ano, bawas. Bawas na to. May ano na yan? Siyempre, May gauge na? Okay ah. Dadagdag niya ng hangin. hindi, 20? hindi ba yan? Doon, daming tattoo. First time mo ngayon, sir. Yes, sir. Sa ano nararamdaman mo being bagong magte-trail sa araw na to? Ano feel mo? Nagmi-mix eh. Nag-mix emotion? Excited tsaka nervous. Kasi syempre, iba to, ibang sports din to. Naks. Katulad ng bike, pag mountain bike, alam mo naman, preno lang yun. Tsaka may konting diskarte pero iba to eh. Kasi ibang trail. Ano yung sinasabi ng nababalita akong kamukha mo si Sawyer? Oo, marami na nagsasabi sa akin na kamukha ko daw si Tim Sawyer pero So dapat pala mag-vlog ka na rin. Ano yung mga content mo tungkol sa mga chicks? Medyo mahirap yun kasi baka ma-vlog ako ng asawa ko. Patay! Thank you kay Mrs. ko at pinayagan ako dito. Ayun, ang bait nito. Ito ang dapat tutularan nyo. Nagpapaalam sa asawa pag magra-ride. Hindi, pero minsan may asma ako pare. May asma ka. So, as my wife. Saan kayo galing? Ay, ito na po yung master ko. Master Richard. Nagpapabor ka na sila. Sino? Sila, Jepoy. Bakit? Okay, ride all the way. Lugan nyo lang eh. Sabi mo kasi Idol. 7-Eleven. 7-Eleven nga. Saan 7-Eleven ka? Kaya baka na dun eh. Ay, boss Bam. Morning. Idol! Ito, master ko. Pucha. Ang balita. Kumain ka na? Alis mo yung GoPro sa ulo mo. Sasabit yan. Bakit? Sasabit yan. Siyempre, kasama natin yung mga tropa natin dito. Mga boss, good morning po. Morning, boss. Morning, morning. Balita. Ito ang Balongaw, sobrang init. Pero the best yung trail dito, kompleto. Problema lang dito, mainit eh. Partner, ano problema dyan? Nawala ilaw, baka magabihan tayo eh. Sa Balongaw, Pangasinan. So take off na kami. Nag-breakfast na yung iba. Yung dalawa na flat, pasunod na lang. Siguro yung okay, ilan ba kaming rider? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22. Bali 22 kami lahat na aakyat. Sana mag-enjoy lahat at maging safe. Okay. Good job, good job. Whoop. Nice, Bob. Kaya yan. Nice time pa. Alright. Uy! Tangina. Ayos yun oh. Sir Decano, ano po masasabi niyo sa bago nating trail? Napakahirap, boss. Napakahirap. Ayos ba? Scam. Nako po. Basic pa lang yan. Go Henrik. Tayo mo. Sansabay sagot di man. Yan. Nice. Ito yung mga scandal dito. Tingnan, kukentuhan naman sila. Pinag-uusapan nila mga boss kung saan nila kami dadalhin. Robin Padilla, Imanok! Alright! Ano yung naglamiis? Ano yung naglami? Hindi, awan ko matalusanan.
So ito yung ano ng lookalike KTM ng Rusi. Okay. So ayan po siya, orange. Yan talaga pagkakamala mo siyang KTM. Pero ang original niyan, ayun oh. Yun, okay. Akala nyo wala kaming kasamang KTM ha. Oo, yan oh. So ito po yung 450cc ng KTM. Yan, oh. Pero di nagkakalayo sa Rusi. Same na same lang ang looks eh. Malakas po to. Master, baka mabash tayo niyan ha. Mas malakas po to. Mas malakas yung raya. Ang una, sa gabi, talo na yan. Walang ilaw. Ay! Alright! That is good! Boom! Pangalawa po, Pangalawa, ano? kung sa may quick shifter niya po, Okay. yun, nikilado. Okay, nikilado. Pero ito po, tingnan mo po naman, may color. Parang Valentine's talaga. Yun! I like it! Boom! At isa pa po, kahit 450 yan, sir, ano yan, talo yan. Tingnan mo sa makina pa lang, mas malaking makina lang itong... Oo nga, no? Hindi po ba? Oo nga, no? Mas malaki pong makina namin. So, ayan, nakita nyo na ang review namin. KTM tsaka Rusi, ha? Tingnan niyo po, ginaya lang kami. Opo. Yung preno po niya, Oh. yung front, nanggaya lang siya. Opo. Mas original, mas makapal po to. Hindi mainitin. Hindi mainitin. Yung, kayo, tingnan mo, mainitin nga po talaga. May cover, may cover. Tsaka po, walang stand. Ayan! Review mo! Review mo! Kunwari ikaw nakaisip. Oh my God! Okay, final. Edit natin ha. Okay, at ang final na ang wala ang KTM na original sa Rusi is Yung sabi niyo po, stand. yan! Yun, wala. Ito, stand. Ito po, tingnan niyo po. Stand niya puno. Stand niyo po, ang laki po. Baka Nako. matagal ang kapapon yan. Patay tayo dyan. Kaya po, talaga po, ako po'y umiiyak. Dahil gusto ko po talaga yung KTM na yan. I love KTM. Sasabay dupa sa Visit, di ba? Taps. Okay. Ingat ah. Pag wala ang side stand, so ang helmet, pwede rin siyang side stand. Yes boss, anong nangyari dyan? Malupit po, pakawanan po. Pakawanan? Pakawanan, tapos titirahin ko yan with my CRF. At yung KTM, I don't know about that kind of motorcycle. Pero nagseselos talaga ako. Ang ganda eh no? Ang ganda po. So yummy. Tunog pa lang, bum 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 bum. Bigla ka. Oh shit. So tinutulak. Anong nangyari? Sir Bam? Pupunta ka na. Umaatras kahit nakaano, kambyo. Ano bakit? Iahon na natin, sir. So may natanggal na naman part si Ram, yung kanyang front fender. Hoy, padaanin niyo yung baka. Ay, kalabaw pala. Sorry naman. Barosovit! Ang takot na yung Barosovit eh. Ang takot na ka, pre. Ba't nikira? Aling landa ka? Siyempre, kakatayin ko. Sir, akala ko balikbayan ka, sir. Nakakapagsabay tayo doon sa kapit. Yan, sabay siko. Very good, nice. Pakpakan mo dyan, pakpakan mo. Bueno. Nice! Tignan natin kung ano paano tirahin ng mga Dicano Brothers. Ang mga angas ng tapak. Mga rival niya mga yan eh. Ay, rival si ba? Kagawad, si Kagawad. Oh. Kalaban niya nun eh. Nako po. Nagpakalbo yung isa. Oh. May inggitan pa pala. Yun know, mas magaling isa eh. Talaga. Mas magaling isa dyan. Sino dyan? Secret. Nice, roll. Nice. Rolling mo na ba? Bomba. Okay, bomba. Okay. Basikan mo. Say, doon lang mo ha. On, okay ta. Oh, okay, good. Sige. Oh, okay. Nice.
Good. Oo na. Oh, 1, 2, 3, go! Oh, tapoy mo, tapoy mo, tapoy mo, tapoy mo, tapoy mo. Yes! Oh, uy. So, ang next natin titirahin is ito. Yun o. Nagsigunda ka ba? Yan po yan. Dapat nga segunda yan eh. Bitin ako sa primera, kaya lang ano eh. Nagsegunda ka dyan? Primera ako, primera din. Ako, primera rin. Di ko na naipasok yung segunda. Maiksi kasi, ano eh, buwelo eh. Ano to guys, very stiff. Pag di mo kayang timplayin yung primera mo dito, sigurado, doon sa gitna, hihinto ka. Kaya ginawa ko half clutch lang. Yes. DT125!